Hi, Jerica. Ayan. Mahal ko, lakas mo lang ng onte. Yung boses mo, love, nalulunod eh. Sige po. Ayan, love. Okay. Sige, Jerica, kwentuhan mo na ako, mahal. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa Usapang LDR? Ano po? May crush po. Sa school namin. Sa school ninyo? Opo. Okay. And then, ano po, ako na lang po yung... Basta nagpapaisa naman po ako sa kanya ng best ko eh. Yung best ko na... Okay. Wait lang, love. Wait lang. Medyo naririnig ko kasi parang nag-feedback tayo. Nakabukas ba yung radyo mo, mahal ko? Opo. Okay lang ba pakipatay na lang? Muna. Sige po. Sige po. Okay na po. Ayan. Tapos, Jericho tuloy. Jerica, lakasan mo lang ng onte. Mahal ko, ha? Opo. Sige. Game. Ano po kasi, may crush po siya actually. So, umamin po sa kanya. Sabi ko po, yung una po, ano ko po kailangan sa kanya. Lalo lang na rin po yung nakakalito sa amin. Na-crush ko po siya. So, ilamin ko po sa kanya, DJ, na crush ko po siya. Tapos, hindi ko lang po yung log sa akin. Tapos, sabi ko po sa kanya, wala po yung sana magbabago sa amin. Kasi tropa na po ako. Tapos sabi niya naman po, wala naman po magbabago talaga. Tapos yung mga kalagitnaan po ng August, siguro mga August 21, mga ganun po, may mga holiday season po. Ano po, medyo na po siya sa akin. Parang hambog na po siya sa akin. Parang, basta yung hambog na po siya sa akin, DJ, dito na po mga. Tapos yung kahapon po, nakita po kami. Okay naman po. Pero, may times na may hambog na po siya sa akin dito. Ito pinagnatin. Okay. Pag sinabi mong medyo hambog siya sa'yo, what do you mean? Parang minsan may pagkahangin po siyang salita. Okay. Tapos? Dead mo na lang po. Di na lang po nakapagsalita sa kanya. Sabi ko, kaya ako na lang po, baka naman po, sabi ko nga po sa isip ko, si Lord na lang bahala kung gano'n din naman po gagawin. Ako po, DJ, wala naman po masama magbahay. Pero inamin ko naman po sa kanya na gusto siya. Sabi na nga po sa akin daw po na ako gusto. Pati daw po siya gusto. Napakaloko na po yung tao. Sabi ko, di ko naman po tinitignan yung bad side mo. Sabi ko po sa kanya, ang tinitignan ko, yung pakikisama mo sa akin. Tapos dito siya nakapag-repair yung sa chat po niya. And after that po, yung sinat ko siya nang napakarami. Sining na lang po ako. Pero etong that thing lang, ay yung last week lang po, nagkasakit po ako. Nagkasakit po ako ng muntik na pong dengue. So, nasa hospital po, nagpa-check up po ako. So, naging concern naman po siya sa akin. Sabi tinanong po ako, sabi na, kamusta na daw po? Sabi niya, pares pa nga ako yung tawag niya sa akin. Tapos sabi ko, okay lang naman. Sabi ko, medyo okay lang. Na bakit? Ano meron na problema ba? Nasa hospital ako. Sabi papacheck up. Muntik na rin po ako makadengue. Kasi nga po, di ba uso po yung dengue na sa atin ngayon dahil po sa dumi ng kapaligiran. Tapos so, yun po, kinamusta niya ako. Sabi ko, okay lang naman, sabi niya, hospital ka, magpagaling ka. Nagulat din po siya. Sabi ko, hindi na siguro ako gagaling, mawawala na ako ng kapagana. Sinusubukan ko lang po siya ng Lala kung ano po siya, kung concern po ba siya sa akin. Kasi, minsan po yung bad side na po, diba? Yung pakikipagsalita na po sa akin. Tapos biglang sa akin, magpagaling ka dyan ha. Sabi ko naman po sa kanya, alam mo ba gusto ko pumunta sa bahay niya kasi hindi ko magawa kasi nga may sakit ako. Tapos sagot niya po sa akin, ano ka ba? Sabi niya, sabi niya sa akin, ano ka ba? Kung dito naman ako parati sa bahay, basta magpagaling ka doon sa dalipat na umusay ng doktor. Andito lang ako para sa'yo. Tapos doon po, naiyak po ako ng person. Tapos minsan po, hindi ko po alam na minsan po, naiyak na lang po ako, nag-iisip ko po siya. Okay. Yun lang po. Pero yung sabi mo kanina, with your family, wala ka namang problema? Meron din po. Oo, sige. Before tayo magpunta dyan sa advice part, sabihin mo na muna yung sa family. What's wrong with your family, love? Yung sa family po, dito po kasi lang, hindi ko po kasi, nung birthday ko po, parang inayin na po ako sa mga classmates ko, pinahiya na po ako. Bakit? Paano?
Kasi po, di ba, nung birthday ko po, nung July 27, actually po July 28 po birthday ko, nag-iinuman po kami sa bahay. So, siyempre di naman po mawawala yun, di ba? Dala ko po yung tito ko nung dito, isa ko dito. Alam niya po, nagpapainom ako dito sa bahay. Tapos po, that time, isa kong tito na po, bigla siya sumingit. Ano po po karapatan ko magpainom dito. Then after that po, yun, pinano niya ako sa mga classmates ko pinahiya. Parang hindi naman pinahiya, parang sinabihan po ng sa harap ng classmates ko. Kasi po nalalayo ako po ng ganun sa mga harap-harapan ng classmates ko. Okay. Ganun po. Teka lang, Jerica, yung bahay ba na yon ay kay Nino? Sa lola ko po. Sa lola. Pero before ka nag-celebrate ng birthday mo at nag-invite ng people in, did you ask for permission? Alam naman po nila yun, tsaka yung tito ko po na yun, yung nagsita sa akin. Actually, matagal ko na pong ginagawa yun, tsaka hindi po sila saga dito, taga-Cavite po. Okay. Anong sinabi ng parents mo about it? Hindi na lang po kung umiyak na lang po, hindi na lang po namin. Hindi. Ay, mo lang sinabi yung parents mo na sinita ka ng ganon at napahiya ka sa mga bisita mo? Sinabi naman po ni mama, bakit daw po pinapailaman, hayaan naman daw po kasi birthday naman, yun lang daw po yung sinabi daw. Okay. So, ito lang yung problema mo sa family mo, si Tito. Opo, tapos yung mga na-orin ko, grabe po magpalita sa amin ng tita ko. Tita mo naman, Yung tita ko po minsan, ina-appearing niya po minsan. inaapi ka. Dahil? Opo, hindi po yung lola ko, minsan. Oh. Nagsasalita po sa amin, yung actually po DJ yung account ko po dito sa bahay po namin tita ko. Okay. Kasi mama ko po nagtatrabaho. Siya po yung tumatayo din ang lalo po sa akin kung wala po si mama. Ganito, unahin na muna natin dito sa crush mo, no? Jerica, if gusto mong i-maintain yung friendship ninyo nitong quote-unquote tropa mo na hindi mo in-expect na mamahalin mo o magkakaroon ka ng feelings with, do not expect anything. Stop expecting anything in return sa kanya. Sabi ko nga, di ba sa programa natin, Jerica, hindi porket sinabi mo sa kanyang gusto kita, mahal kita, ganun din yung sasabihin natin, nila sa atin pabalik. Oo. Hindi, wag tayong Ano po? Hindi naman po ako nag-expect na maging kami. Okay na po, pero matanggap na po yung pagiging gusto. Oo nga, love. Kaya lang kasi we can never stop them from reacting to it eh. Maybe kasi yung mga banat like, mawawala ako sa mundo, baka yung mga, siguro yung mga pahaging mo na parang ayaw mo naman yata ako makita, yung mga ganon, it's making the friendship quite awkward para dun sa friend mong yon. Kumbaga, it's making the situation awkward. Ina-acknowledge naman niya yung fact na meron kang nararamdaman sa kanya. But siguro, kaya kasi si friend mo ay nagiging, sabi mo nga ay medyo hambog, he is trying to stop you from falling deeper in love with him. Pinoprotektahan ka na niya in a way na para hindi ka na lang mahulog sa akin. Magpapakita ako ng mga side ko na baka ma-off ka. In this way, magalit ka man sa akin, mainis ka man sa akin, at least as a friend, I was able to help you get rid of the feelings na meron ka for me. Kasi it's a feeling I cannot reciprocate. Hindi ko maibabalik sa'yo. Kumbaga, ito yung pakiramdam or ito yung nararamdaman mong hindi ko kayang iparamdam din sa'yo. So, para hindi ka na lang ma-fall sa akin, ito lang muna yung gagawin ko. May mga moments na magkakaroon ng gap, pero may mga moments na ipaparamdam ko sa'yo na andun pa rin yung friendship, na I am still concerned with you or I still care about you. Pero not to the extent na parang walang nangyari. Kasi syempre, siya, in his end, he wants you to move on from him. So, tanggapin mo yun, Jerica, na may mga moments na he'll be quite different pagdating sa'yo. Kasi nga, he is trying not to make you fall in love with him even more. So, i-appreciate mo yung effort na yon, at kung gusto mong i-maintain yung relationship mo with him, do not be awkward sa kanya. Wag mo na lang i-push yung nararamdaman mo. It's okay that you have feelings for him. Pero wag mo na lang ipakita in a way na very adamant kang makakuha ng attention mula sa kanya, very
particular siyang klase ng tao na kapag siya ang pumansin sa'yo, iba yung effect sa'yo. Wag mo na lang yun gawin. Kumbaga, do not over-express your feelings just because he gave you the freedom to do so. Kasi siya din, gusto niya i-maintain yung friendship ninyong dalawa. So kung ayaw mong maging awkward yung relationship ninyo, stop trying to express more than the feelings of being friends with him. Huwag ka masyadong magsalita. Like, yun, hindi maganda kasi salita na yun na siguro hanggang dito na lang ako, mawawala na lang ako. Mahal, that's not something na gusto niyang marinig as a person na very concerned about you eh. As a person na nagkikare sa'yo genuinely as a friend. Kasi it makes him feel na parang, nako, responsibilidad ko to make him feel better, or now I am burdened with this task na i-encourage siya to get better. Huwag mong ibigay sa kanya yung burden na yun kasi that will make him feel awkward. Naintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Huwag ka mag-alala. Itong feelings mo naman na to, one day, kapag in-express mo to someone, marireciprocate din sa'yo. Pero ang problema, Jerica, it has to be the right person. Ngayon, kapag may mga moments na ganito na nag-express ka and yung feelings wasn't reciprocated, wag mo nang i-push. Kasi nga, it's either, dalawa lang to eh, it's either matitake advantage ka nung taong yon or masasaktan ka kasi lalayo yung taong yon. Naintindihan mo ko, ayaw mo naman sigurong lumayo yung friend mong to, no? Opo, minsan po sila na wala po ano yung pasok. Ano po, sorry? Minsan po, kung wala po yung pasok kami, naiiyak lang po. Hindi ba po siya naiisip? Kasi po, hindi po siya hindi po siya kasama. Ano po, sorry Jerica ha, nilalamon ka nung ano mo, hindi malinaw. Hello po. Oh, ano yun? Ano po, minsan po kasi pag wala po akong pasok, namimiss ko po siya sobra. Parang gusto ko po siya, hindi po ako sa'yo na hindi siya nakikita na isang araw. Oo, pero love, you have to fight it eh. Kailangan mong disiplinahin yung sarili mo dyan eh. Kasi hindi niya responsibilidad para i-cater or i-quench yung thirst mo na makita siya. Kasi nga, Jerica, your relationship with him is friends lang. So, wag mo siyang bigyan ng burden na kailangan niyang gumawa ng paraan to make you feel better. Kailangan niyang i-quench yung thirst mong makita siya. Kasi kapag masyado kang makulit, yun nga ang sabi ko sa'yo, Jerica, dalawa lang to. It's either you'll be taken advantage of this person or worse, lalayo na lang siya. Kasi magiging masyado kang pushy, masyado kang magiging makulit for him. Tapos hindi na siya talaga magmumukhang friendship kasi everything na gagawin niya, lagi mo siyang malalagyan ng mali siya. Lagi mo siyang malalagyan ng feelings. Lagi mo siyang malalagyan ng interpretation na it's a romantic gesture of him trying to reciprocate kung ano yung binibigay mo sa kanya. Di ba, mahal? Opo. Oo. So, you have to stop doing that. You have to fight the feeling. Kasi, Ito pa po. Nasi-share pa po. Nung Friday po, diba po, nag-vlog po kami sa Villamor. Niyaya niya po ako sa tropa niya. Yung pag-uwi ko po yun, lasing ko ako yun. Nakatulog na po ako yun sa sopa nila. Tapos ginising na pa po ako. Doon po ako nagtapos sa kanila ng sobra. Kaya po ngayon wala na po. Parang hindi. Ako po dati, kagaya po nung sinay ko na po sa yung problema ko na dati crush na crush ko po siya. Ngayon parang medyo layot na po dun sa ginawa sa akin. Kasi lasing na po ako. Wala na po akong malay. Nakatulog na po ako sa kanila. Ginising na pa po, uuwi na daw po ako. Alas 11 na po ng gabi yun. Tama lang naman yung ginawa niya, love eh. It's not your house. Mahal, it's not your house. Opo, alam ko po yun. Kasi sabi ko po sa kanya, nagpaalam po ako. Kung pwede na po yun sa inyo. Sabi niya, wala kang matutulugan din. Sabi ko, yun lang ako sa may supa. Hindi siya sumasagot. Oo, mahal kasi ulitin ko mahal it's not your house. Wala kang karapatan na mag-decide kung saan mo gusto matulog at kung saan ka pwedeng matulog. The fact that you are already making him feel awkward sa nagiging friendship ninyo and for you to demand na patalugin ka niya doon sa sofa nila is a bit too much. Sa totoo lang, you are entitled with your own feelings na nagtatampo ka, pero sa pagkakataong ito, wala kang karapatang magtampo. Bahay niya yun eh. Nag-decide ka sa sarili mo na matutulog ka sa kanya, hindi ka inaya, hindi ka inalok. Sino ba nagsabi sa'yo maglasing ka hanggang mag-pass out ka? Hindi naman siya siguro, no? So, love,
ilugar natin ang pagtatampo. Ilugar mo yung pagtatampo mo sa kanya. He is not your boyfriend. Opo. Oh, and he doesn't want to be your boyfriend. That's something you have to accept, Jerica. The only relationship he can offer for you is friendship. And right now, he is trying his best to make you feel na friendship lang yung kaya niyang i-offer and nothing more. He's trying to help you move on. He's trying to help you not to fall even more in love with him. And if it's working, then maybe what he is doing is right. Maybe yung ginagawa niya ay tama kasi nakakatulong na-off ka and that's a good thing. At least makaka-move on ka na from this person. Pero yung pagtatampo na wala sa lugar, mahal, wag ganyan. I mean, kahit siguro in the future, for future references na lang, Jerica, do not do that to any person. Wag kang mag-expect na kapag confide ka ng feelings mo, nag-confess ka sa isang tao na, hey, I like you, hey, I have a crush on you, hey, I think I'm falling in love with you, ganun din yung sasabihin nila sa iyo. At even if sabihin nila na, oh wait, hindi ko kaya yan, hindi ko maibabalik yan sa iyo, do not expect them na i-cater yung nararamdaman mo. Na i-baby yung nararamdaman mo. Kasi kung totoong kaibigan yan, katulad nitong ginagawa ng totoong kaibigan mo, he is trying or he will try to help you move on from him. He will try to help you not to feel any more feelings besides friendship para sa kanya. Naiintindihan mo ko, mahal? Pagdating naman dito sa pamilya mo, if feeling mo naaapi ka, if feeling mo nagiging sobra sila, just always open up to your parents and let your parents handle it. Pero ikaw na bata, ikaw na mas nakakabata, huwag kang sumagot. Huwag kang sumagot. Huwag kang mag-interpret on your own. Always ask for your parents to interpret it for you. Maybe kasi may mga pagkakataon lang, matatanda na yan eh. Kumbaga may mga mood swings na yung mga yan that you have to understand. Maybe you caught them on a bad day. Maybe mali yung paggising nila nung araw na yon. Maybe they woke up dun sa wrong side of the bed. That's the reason why mainit yung ulo nila at nagkataong ikaw ang napagbuntunan or ikaw ang nasa pool. Pero that doesn't mean they don't care about you. That doesn't mean they don't love you. That doesn't mean na hindi sila concerned sa'yo. Sa mga bagay na hindi mo kayang interpret sa sarili mo, you ask your parents. Opo. Yung bata pa po sa ako, broken family po sa akin. Lagi na rin po, binubugbog mo na ako. Nang? Lagi na rin po, binubugbog. Nino? No. Mamaya ka na umiyak, love. Mamaya ka na umiyak so that I can understand you. Hinga ka muna. Bata pa po sa ako, binubugbog ako ng mga yun. Nung mga yon, sino? Kanina ang lola mo lang at tito mo lang ang pinag-uusapan natin. Is there anyone else? Okay, hindi na lang yung tito ko po. Tapos yung lola ko yung tito. Kaya sabihin lang po ako sa ano. Okay, binubugbog ka ng mga tito mo. Ano, trip lang o may nagawa kang kasalanan? Ano po kasi, nag-aaway po kami ni mama. Tapos, nangingialam po sila. Ganito ganyan daw po, ganito ganyan. Tapos sabi ni mama, huwag kayo mga ilang dito, away namin. So, tapos yun, nag-away po sila, ako po yung binugbog. Mahal. Okay. Jerica, listen to me, love. Kakasabi ko lang kanina, di ba? In whatever situation, never talk back. That's your mom. Broken family kayo. There's no one else to protect your mom if yung mismong kaaway ng mom niya ay mom mo, ay ikaw na anak niya. Of course, sino pang magtatanggol sa nanay mo? Hindi syempre mga tito mo na. I'm not saying na tama yung ginawa nilang physical ka. Pero Jerica, rather, maybe that's their way or yun lang yung alam nilang way to discipline you. Kasi you are talking back to them na eh. Nagto-talk back ka na eh. Sumasagot ka na in other terms. Hindi po kami sumasagot. Para nagtatampuhan lang po kami ni mama. Sabi mo, love, nag-aaway kayo ng mama mo. Opo. It's not tampuhan. Nagtatampo. Parang ganun po. Parang kasi may pinag-awayan po kami nila. Pero matagal na po yun. Pa-inopen ko lang po sa inyo kasi po, dito po sa bahay namin, wala pong tigil yung away dito. Oo, mahal. Oo. Yun nga. Jerica, you listen to me. We are going out of context na eh. Ganito, love. In any way, wag kang sasagot. Ngayon, kung meron kayong tampuhan ng mama mo,
kausapin mo yung mama mo ng maayos. Sabi ko nga sa'yo, kung galing ka sa broken family, wala nang ibang magtatanggol at magsaside sa mama mo kung hindi ikaw na anak niya. At wala ding ibang magtatanggol sa'yo at poprotekta sa'yo kung hindi yung mama mo lang. So, at all cost, you have to protect your relationship with your mother. Ngayon, kung meron kang issue sa mga tita mo, sa lola mo, you let your mom handle it, not you. Wag sasagot, wag mag-i-attitude, wag laging ilalagay sa puso, wag kang magiging masyadong emotional about it. You ask your mom, maybe you are interpreting things a bit differently. Ngayon, kapag binugbog ka ulit, sabihin mo na sa mama mo na, ma, hindi ko na talaga gusto na binubugbog ako ni tito, na nasasapok ako ni tito, hindi ko na talaga nagugustuhan, ma. Kasi I think I am of the right age na makakapagsumbong sa may barangay to hold tito responsible sa pambubugbog sa akin. All I need is a medical certificate saying na itong bruises na to ay trauma from being punched or kicked or whatsoever. And that can be a ground para maano ko si tito, mapabarangay ko. Pero kung ito ay usap-usap lang, kung ito ay talak-talak lang, katulad nung sinabi mo kanina yung tungkol sa birthday mo, nakita mo naman yung mama mo, 'di ba? Narinig mo yung mama mo. Pinagtanggol ka niya, mahal ko. O 'di ba? Kumbaga she sided with you. She talked to your tito at sinabing, hayaan mo na birthday naman. DJ, ito pa po. Simula nung Love, wait lang. Jerica, wait lang ha. Humahaba tayo ng humahaba. Akala ko dalawa lang to eh. Nagkaroon na ng pangatlo na dati pa hanggang ngayon. Sa birthday po. Oo, wait lang. Wait lang, mahal. Love, ano pa yung iba mong gustong tanungin? DJ, hindi ako din sa pagkirang ng ilan. Tapos kung iututuloy ko sa bahay, yung ex-boyfriend ko po, pangalan niya po Jay po pangalan niya. Ano no? Sorry. Hello po. Anong meron kay ex? Ano po? Kinat niya po ako. Tapos kinamusta niya po ako, tapos okay lang po. Sabi na po. Nung time na yun, yung nagtampo po ako sa kaibigan ko na dahil nga tulog ako natulog. Tapos parang yung ex ko nagparamdam sa akin na yung tuloy niya na makaya ako na Wala na po ako naiintindihan, love ha. Bukod sa choppy, parang feeling ko nakabukas na naman yung radyo, love. And okay na po. Yan. Okay. Ano yun? Yung ex-boyfriend ko po, pangalan niya po Jay. Okay. Chinat ka niya. After nun, sabi ko, okay lang. Kinamusta niya po ako. Sabi ko, pinapunta po siya sa bahay. Pinapunta ko po siya sa bahay. Tapos pinapunta matagal na po yung DJ. yun nga eh. Yung mga sinasabi mo sa akin, mga sobrang tagal na eh. O tapos, Then, hingi lang po ng tama po. putol-putol, love ha. Putol-putol, Jerica. As in, putol-putol. Hingi lang po ako sa'yo ng advice, DJ, kung tama po yung ginagawa. Ano. Wala. Ano? Ginagawa na what? Yung ginagawa na pagmamaya. Wala ako naiintindihan, love. Mamaya po kasi Hindi ko naiintindihan yung mga sinasabi ni Jerica. Hello? Paputol-putol? Hello po. Ayun na, okay na po. Oh, ano yun? Ano po, pumunta po siya sa bahay. Tapos yung kita ko po siya po. Tapos ano po ako sa kanya. Nagsabi po ako ng problema about po. Ano na lang tanong mo, love? Ano na lang tanong mo? Kasi putol-putol eh. There's nothing more I can do. I'm already calling your mobile phone eh. Pag ganun po ba, yung something po ba? Wala ako naiintindihan, love. Hanapan mo ko ng magandang signal yung katulad kanina. Wait lang po. Ayan po. Hello. Oh. Hello. Okay na po, DJ? Ano po, kasi po, yung ex-boyfriend ko po, after po na pumunta ako dun sa inuman, di ba po, hinatid po ako nung kaibigan ko po na hindi napatulog sa akin dun sa bahay na. So, sinundo po, tinat ko po itong ex ko.
sabi ko sa kanya, punta siya sa sa McDo po. Sa may amin. Tapos sinundo na pero. Tapos, pinapunta ko siya sa sabi na, ano daw po tuloy na. Nagsabi po ako sa kanya. And then, parang sinabi na po sa akin yun lang, DJ, kaya pakasaya ko po. Kasi nagparamdam po siya. Kasi siya po yung talagang yung totoong nagmahal po sa akin ng sobra-sobra. Ngayon po, di na po ako nakakalimutan. Tanong ko lang po, DJ, mahal niya po sa ako. Yun lang naman po. Ganito no, Jerica, hindi ka pa nakaka-move on sa isa. 'Di ba? Kumakati ka na naman porket hindi ka hindi ka napansin ng isa, kakati ka na naman. Love, ano ba? Jowang-jowa na ba tayo? I mean, nagmamadali na ba? Hindi ba pwedeng makapaghintay? Oo, ayusin mo muna yung sarili mo, mahal. Parang puro love life kasi yung laman ng isipan mo eh. 'Di ba? Parang di ka lang pinansin ng isa, may reserba ka namang isa. 'Di ba? Kaibigan mo yun eh. Ex mo na to eh. Alam mo yun? Parang nakakabastos lang sa sarili yung ginagawa mo, love. Ayusin mo yung buhay mo nang hindi puro love life yung nagiging laman ng utak mo. Wag ganon. Baka maybe kaya sila I am not trying to justify what your titos and titas are doing to you or your elders are doing to you. But maybe because maybe the reason why nafo-frustrate sila with you is ito kasi yung inaatupag mo eh. 'Di ba? Parang kung di ka iinom, mamumblema ka sa love life, magpapapunta ka ng mga barkada, tapos may makikipagkita ka sa ex ng des oras na ng gabi, lasing ka pa, mag-uusap kayo. Alam mo yun, Jerica, parang imaginein mo, hindi lang din ikaw yung tao sa bahay na yan. Madaming tao sa bahay na yan. And you don't wanna be judged as a person na parang walang pakundangan at walang pakailam sa tao na uuwi ka kung anong oras mo gusto, papapuntahin mo kung sino yung gusto mong papuntahin na kahit anong oras pa ng araw na yan kasi gusto mo silang papuntahin. Stop doing that to yourself, Jerica. Stop making yourself look cheap. Hindi ka ganon. Bigyan mo ng kalidad yung sarili mo, lalong-lalo na pagdating dyan sa puso mo. Na hindi porket hindi ka pinansin ng isang tao, okay lang, meron pa ako reserba. Teka lang, halika dito ex, dahil sa'yo ko naramdaman yung totoong pagmamahal, balik ka uli sa akin. So, ganun yung tingin mo dun sa taong yun? Ganun mo siya gagamitin? O, diba? Ang pangit naman. So, Jerica, listen to me and listen to me carefully. As an ate, I am concerned with you. Stop messing around with boys. Stop messing around with your feelings para hindi ka ngumangawa ng dahil lang sa love life. Naintindihan mo ko? Oo. Take it slow. Take it slow, okay? Sige, meron ka pa bang gustong sabihin na sa kaibigan mong to na inis na inis ka kasi hindi ka pinatulog sa bahay nila? Wala naman po. Okay naman po sa akin. So, love ha, take it easy, love. Huwag mong isipin na porket wala kang love life, hindi ka na in. Or hindi naman uso ang love life ngayon eh. Wala namang season yan eh. Basta tamang tao, tamang pagkakataon, tamang panahon na darating at darating yan na hindi mo kailangan magmadali, hindi mo kailangan na mag-umatat. Darating yan sa'yo, love. Huwag masyadong tindahang bukas sa lahat ng gustong kumain. Huwag ganun, love. Darating yan. Bigyan mo ng quality ng konti yung sarili mo. Quality control, okay? Opo. Maraming salamat, Jerica, for calling my show. Ingat ka lagi, love, okay? Opo, salamat. Salamat. Mga kabisyo, ganito, no? When it comes to love life, alam nyo naman yan. I know it's not something simple. It's not something na sabihin na natin maliit na bagay. Kasi nararamdaman mo yan eh. Kumbaga, it's what you feel eh. It's, I know na isa sa pinakamalaking pwedeng maka-affect ng personality natin as well as yung performance natin in everyday life is heartache. Alam naman natin yan. Kapag ang tao heartbroken, derailed yan eh sa mga ginagawa niya. And I perfectly do understand that. Pero wag niyong paikutin yung sarili ninyo sa mentality na kapag wala akong love life, pangit yung buhay ko. Kapag hindi ako nagka-love life, talo ako. Ang pangit ko. Walang nagmamahal sa akin. It's not like that. 'Di ba? I-focus niyo yung mga sarili ninyo sa mga bagay na alam niyo na kahit papaano makakapag-develop sa sarili ninyo. Kumbaga may mapapakinabangan kayo with, makakapagbigay ng progress sa inyo, pero kung wala naman love, kung wala namang maibibigayan sa inyong progress or kahit ano, wala namang maiaambag yan sa buhay ninyo. And as of the moment, there are a lot more pressing issues in your life other than that love life, then I think naman, you can take a pass on it. Sabihin mo na sa sarili mo na,
Okay lang kahit wala akong love life. Kaya ko naman eh. I'm happy, I have friends. And ang focus ko ngayon ay si mama. O kaya focus ko ngayon makapaghanap na ng trabaho, focus ko ngayon magandang future, magpapayaman na lang muna ako, maybe sa mapapasukan kong trabaho, mapapasukan kong kumpanya, mapapasukan kong industriya, makahanap ako ng the one. Pero right now, I don't need to rush anything. Kasi you don't have to. 'Di ba? Wala naman pong taxing naghihintay eh. Na kapag wala ka pa ring love life up until this moment, aalis na. It's not like that. Mas maganda ng dahan-dahan, mas maganda ng kahit papaano matagal ang gap. As long as makahanap ka ng isang matino na mamahalin mo at magmamahal sa'yo. Kesa wala kang ang ka-space-space, pasyo-pasyo, wala kang dull moment ang love life mo. Pero lahat naman yun panandalian lang at walang tumatagal. Diba? Parang wala lang din. Parang wala lang ding sense. And sabi ko nga, it makes you look even cheap. Kaya sa mga kabisyo natin, medyo ano lang tayo, dahan-dahan lang sa love life. And when it comes to family, that's something that I've always, sabihin na natin, always kept in mind when I was a kid. I lived in a compound kasama ng mga tito at tita ko. And may mga moments din na napagsasabihan ako, may mga moments din na nasisigawan ako, may mga moments din na hindi ko nagugustuhan yung kilos nila sa akin, pero I never dared, not even once, sumagot. Hindi ko yon kahit kailan ginawa. Not because, again, righteous ako. And not because sobrang ganda ng ugali ko. But because I know na it's not yet my place. Or it's never gonna be my place. At alam ko din kasi sa sarili ko na once na mag-talk back ako, kahit sa ang pang-angulo tignan, ako ang magiging mali. Kasi nakatatanda yun sa iyo eh. Tito at tita mo yun eh. Even sa pinakamasasakit na moments na, or despite sa mga masasakit na words na naririnig mo, you should always put forth yung salitang respect na hindi po kita sasagutin kasi may respeto ako. Ngayon kapag hindi kita naintindihan at di ko nagustuhan yung sinabi mo sa akin, I'll let my parents deal with you, but I won't deal with you kasi alam ko po na kapag sumagot ako sa inyo, ako yung mali. Okay?